Padagos niya to na namamatean ang iba-ibang kalamidad sa palibot. Natural man o kagibuhan ng tao. Padagos ang pag-init kan kinaban. Malala na sitwasyon kan polusyon sa paros. Maging sa katubigan. Basura na itinapok niya to sa kadagaan, sa ininapapaduman. Panahon na, tapuso na ang pagbabarasulan, asin pagtutururuan. Kaya ta daw hampangon na nagyat na inikan kapalibutan? Kaya! Kaya ta! Kayang-kaya! Kaya, sarong advocacy program sa DZGB na maghahatod din impormasyon para maibalik ang kagayonan kan kapalibutan asin maprotehiran ang lugar na sa tuyang pig-eerokan. Kaya ta daw manindugan na padabaon ang kasalugan, dagat, estero, asin kadagaan. Kaya! Kayang-kaya! Ang mga duming ating ikinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Protehiran ang pamilya, asin komunidad sa paaginin sabay-sabay na paglaban kontra basura. Sa mga eskwelahan, pribado asin panggobyernong opisina, iba-ibang organisasyon, barangay, munisipyo, syudad o maging sa probinsya. Marina, magsarabayan kita at amanon ang kinabanta. Kaya! Kayang-kaya! Tamang pagmanihar kan basura, punan niyato nin seryoso sa pamilya. Mag-segregate kita ning basura, asin gibuho na parte ini kan buhay ta. Kaya! Kayang-kaya! I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. Kaya, ang programang ini, madadangog alas 2 ning hapon, kada Sabado. Hatod sa Indo, kan iba-ibang partner agencies asin kan DZGB. Ano? Kaya ta? I see skies of blue and clouds of white. The bright blessed day, the dark sacred night. And I think to myself, what a wonderful world. Good afternoon sa Saindo Gabos, mga tugang. Welcome po sa tuyang programang Kaya. Saindo Gabos, kunyang pong aldawnin Sabado. Kumusta po ang sa tuyang hapon? Sabado na naman, it's Kaya program. Once a week program po kan sa tuyang istasyon para makapaghiras nin mga informasyon. May kinaaraman po sa sitwasyon kan sa tuyang kapalibutan. Sitwasyon mga tugang kan sa tuya tabi na klima. Sitwasyon mga tugang kan sa tuya na kalangitan, kalawakan, kadagaan, katubigan, asin magin mga tugang aniba pa na makaka-resolver, asin makakataunin informasyon sa pagtatarabangan niya to para mapakaray po ang sa tuyang kapalibutan. Ngunyan pong pagkahapon, ang pag-irestoryahan ta, may kinaraman mga tugang sa sarong informasyon na ang arami ng ozone layer, ang ozone layer, damang kita masintro kang uroron, baka gusto mag-participate po ka mo. Tangani mga tugang na mahiling ta. Tagari, may nahiling da na naggari development, may nahiling na development. In fact, ang guest ko ngunyan, dua ko tang persona, kung susaro kong bisita, nag-decline mo na ta. Kasang emergency meeting mga tugang sa syudad kan Ligaw. Pero ang sa tuyang resource person ngunyan, and saro ini sa mga ma-expertise tabi, may kinaraman sa siling na bag. Bid ko ini personal, naging professor ko po ini sa Bicol University. Buda,
Ano po rin kayo, primes. Muna, ang guest ko po ngunyan, mga tugang tat, idadaysik ta kiluelo. So, abot sa nakansamuyang makakaya tabi na ihiras misendo. Ano po itong ozone layer, pasisiring sa global warming, pasiring sa mga disaster. Ano po mga kahilangan na mga nadadara ka iyan, mga tugang sa tuya tabing kapalibutan. Iga po siya nin masteral, mga tugang sa public health emergency, mga tugang, sinigwa po siya din public master in nursing. Haroy na po siyang faculty kan Bicol University College of Nursing, associate professor for mga tugang sa sinabi ng kolehiyo kan Bicol University, as in po, siyempre, regular faculty siya dyan, and igwa siya kim mga load, as in nagtuturo po siya sa graduate studies, sa graduate school, mga tugang kan Bicol University. Buda, ako, saday pa ako, Kuya Nems, reporter pa ako, yung paman ako, nasabat-sabat ko rin ni pirmi dyan sa Red Cross, aktibo ini sa pag nagtutugan mayon. Basta, ini emergency mat ng mga tugang kayo, kasarabay-sabay ko, kasarabat-sabat, sabi nga ni kan mga gon, magdaplang dyan sa talod doon kan bulkan mayon. Padong ka ito nara-Rick D, nara Director Arevalo, di ba sir? Yan. Kaya, medyo rin naman kami kinit sa trabaho mi. Anyo nuevo, ano? Yan, good morning, Tabi, sir. Professor Rodel Niño Franco. Maray na aga po. Maray na hapon. Maray na hapon po. Gabos. Yes. Kumusta po, Tabi, Sir Rodel? Kumusta sa imong aldaw? Okay lang, Tabi. Bali, kasi aliman nga ni kami birthday kang ni mother-in-law. Talaga? Igrita na muna. Iraon naman nagkakaroon. Igrita na muna. Anong pangalan ni mother-in-law mo? Si Mama Bilen Manhares po. Gano'n iling ko na ito digdi, ano? Kanang sukere mo sa auto? Iling ko na Hindi, tapos so mother ko man sa US, yung man birthday. Ayun, talaga ha. Sarabay ang birthday Sarabay, tapos si Butnoy. Pati pala si Butnoy, si John Rosetan si John talaga. Happy birthday na lang po. Tapos si Jubel, itong ko man sister-in-law. Sarabay-sabay, Anong sinda? Si RB, si RB. Oo. Teka lang, masir gara pansit nga ali duman. Bay sa nata, mabalik ako. Mabalik pala. Okay, salamatan po. Happy birthday po sa Indoga Boss. Alright. Sige, Tabi, Sir Rodel. Actually, pagpaparaadalan ko itong nahiling kong nagluluwasan baga sa online, sa internet ng mga sources regarding ozone layer. Pwede po kami background, may kinaraman po sa siring na bagay. Tabi. Actually, Go ahead po, sir. naadalan ko nag-eskwela man kami sa disaster nga ni sa Manila. Part man yan mga climate change na. Tapos haro yan sa mga napagtukar mi man kay ito. Tapos sinaliksik ko ngunyan latest nga ni sabi ko kunyan maaraman tama na may igaw naman na development. Okay. Kasi sabi nga doon sa datos daan na 1 to 3% kada taon nagabalik na takang ang pagpuunda po kay 1930s paano itong problema sa ozone layer kay itong pigsabing paggamit kang CFC fluorocarbon na pigagamit sa industrial lalo sa mga aircon baga tapos sa mga coolants, mga spray, mga alkayan. Nagagamit ito chlorofluorocarbon. Ganyan ito nagpuon kang kasi igwada yan component na chlorine atoms na na-absorb kang atmosphere. Doon po loy-loy na nagbuka I see. Okay. Tapos may nagdanggog mo niya. Pag sinabing ozone layer, tidak mo na kami kidit sa ng paliwanag. Ano po yan? Sa atmosphere po. Yung baga sa atmosphere, di ba? Siyempre, may mga layers baga ang atmosphere na instead na ma-absorb ka ito init na may reflect pabaluwas. Pabalik, minaluwas, nagabalda minatagos. Minatagos dyan. Tapos nagakos ki greenhouse effect baga na minabalik init giraray sa kinaban. Tapos yun so nagapuon global warming ani. Yes. Kaya nag-init kinaban. Nagnipis ito na. Tama siya lang, may luho. Nagnipis. Nagnipis tapos nagluho sa Irarom. Correct. Sa Antarctica tapos sa Arctic baga. May pole po baga kaya kita lumaan. So ang nagluwas bali mas dakula sa Irarom sa ozone sa Antarctica. So ang nangyari po yun po ito 1970s may nag-adal na scientifico. Scientist na anitong pangalan mga scientist Molina tapos Roland na 1972 yata ito na nahiling ninda na igwanganing nangyayari na iyo duman sa area ito. Na naluluho na. Tapos na-confirm kang 1985 igwa naman na nag-adal
1985. Mhm. So farman so scientist na Oo. farman. Kaya nagkaigwa ki effort so kinaaban na mag-uroron niya kita kay ini. Oh, kung Kaya paano nagka- i-resolve ini Opo, na concern nagkaigwa tang ki ini. 1985 Mm, ka 1987 yun ito, so nag-uroron sinda sa Oo. Montreal, kaya pasipikapod na Montreal Protocols. Oo. So 197 na nasyon duman ang Concern convene. pa lang talaga. Ako lang concern pa lang to sir, ano? Wala ako na Sa concern. kuyang kinaaban na. Kasi yun na nga po yan. Worldwide so nangyari. Oo, mas Okay. distraction Mm. ito maluas. Mas distraction na. Maging extinct kita gabon. Yeah. Oo. Okay. Ngunyan ang luwas sa 1987 Mm. pag treaty nga ni nagkaroon kayo ito na Mm. haliw na nga ni ang CFC na yan, chlorofluorocarbon. Oo. Binalyuan man ninda ki HFC, so Oo. hydrofluorocarbon na naman. Okay. Ito sir, chlorofluorocarbon. Saan yan makukuha? Sa refrigerator yan ali. Sa mga aircon. Mga- So yun na pang spray ta po baga. So, yung succulent kay yan. So garo Yan, yung yan, sa oh. aerosols na Oo. Yun yan. succulent duman sa laog. I see. So, ang saro sa kausa ka ining pagnipis, muna pagluho ka sa ozone layer. Ta ini, Yan, so paano nag-ano yan? So, Chlorofluorocarbon. po. Pag na-absorb kang atmosphere, Oo. naga-release ki parang chlorine atoms duman sa itaas. Tapos yun ay nagkakausa kang pagnipis nga ni duman sa. I see. Okay. So okay. ngunyan, Mhm. pig-relate ito sa ano ninda, so Oo. global warming nga ni. Mhm. Tapos kang nagka-effort na pagpalit, 1987 sabi ninda na ngayam so hydrofluorocarbon, Mm. anong ya safe nahiling ninda iyo manggiraray. Okay. Kaya nagkaibang Kigali Amendment na Mm. nangyari, Kigali Amendment Mm. na talagang mag-fund, mag-gibo ng policy na i-face Oo. out nito. Pinalitan na ano ko lang kung anong chemicals. Oo. Pero pinalitan na ito. Pinalitan siya. Nagari... Kasi so 1987 na protocol po, dumanag Oo. ka igwa ki policies na talagang i-face out nitong CFC na ito. I see. Kaya igwa nang Oo. ang nangyayari Mm. from 1988 to the present, Oo. nag-development. Pinalitan ito, nako na ito. Opo, Ito inali pong na ito. pinalit. Gari, ko na ito, environment Safe naman friendly yan, siya. kaya, Safe opo, siya. safe I naman. see. Dahil na siya Oo. chlorine na masyado. Oh. So kaya pala sir nagkaigwa ki gari habang naghahaloy, nagkaong development, gari until One- one point- nag-heal nga ya. Sabi So, ninda 1 to 3% per year. Oo. So medyo igwa nang Medyo may development. So nahiling man ang mga scientista na medyo okay na so sa nag-heal ki diit. kumbaga narumduman mo kayo ito bagang panahon sir Opo. na sabi mo nga may edad naman kita. Medyo haloy naman kitang dawali. Bali ang luwas kaya ito bagang panahon narumduman mo na mas malipot kita kaya itong panahon na. Yeah, iyo. Naga September pa sana, September, Iba na, oo. Ngunyan baga November, garo Abril mangira. Ang Iyo. nagluwas pa po. Iyo man ang Para ganun. mo po yan. Mm. Kaya yun po Easy. nangyayari. So at least para gatama sig natumbukan mga siyentista buda kan mga nasyon kita ng mga nasyones na ito so pwedeng solusyon. Opo. Pagbago ka ito. Sinda. Nag-uroro. Kasabay man kang siyempre sa mga expert kang Oo. mga scientifico na nganing mm. makapagtabang kang pagpaluwas kay ning polisiya Oo. nga ni tapos mga programa na. I see. So di ba nag-sponsor sa term na global warming? Araw kaya? Pwede po. Kasi po ang Ano climate ano pang connection daw ang kani? I-dissect climate na daw. change po kayo. Mm. Actually nangyayari na Haloy nagpuon na. pa sa nang kinaban. May Haloy po climate niya, change na correct. eh. Nagbago na eh. Oo, nangyayari na yan talaga. Mm. Kaya siyempre mahiling mo pa po baga so ice age tapos pa. Yan, iyo. Climate change. Taka ito nga actually. ni bagada may mga pigapo ng mga tulay na lupa. Nagkawarar bagay na Iyo di. bagang. Oh, kan Climate mga change actually kasi Mm. so aram nyo po so sugal baga bubonic plague kang so Black Death kaya ito sa mga kaya ito pang mga panahon Yeah, ng mga yeah. medieval period na nag-cause ki global pandemic Yeah, nagkagarada na Iyo po. cost man ito ki ki climate change I kasi see. so Okay. so mga rodents na may dara ka itong so Yersinia pestis Oo, oo. naki-ride on duman Iyo, sa mga iyo. kino nag-migrate sinda hali sa China kasi nagka-drought Oo. tapos nag-migrate sinda sa Europe Oo. duman po nagpuon itong so pag-infection kang bubonic plague. I see. Sabi yun, sir, ang global warming, may connection sa disaster. Opo, siyempre. Dakulaon na, di ba? Dakulaon, bunda, ining pagabot sa iba-ibang mga helang Yan. na naglulubasan. Konektado na. Dumantado sir po rin muna sa disaster tabi ko na. Opo, kasi di ba yung nagakurusog nga ng mga bagyo? Oo, yeah. Digdi sa Mm. Pacific Coast sa actually kang
ano pa ito last month. So Oo. man sa South America. Sa South America ba ito Di makusugod? di sa may South kang US. Oo, yeah. Parmi yan Florida tapos Mm. Mm. yan. Tapos digdi man sa India sa cyclone. Yeah. Kukurusog siya. Yeah, mm. Tapos December pag may disaster may hilang yan sigurado. Oh, iyo. Tama, kasi tama ba ang pag-intindi ko? Kasi ang bagyo, nade-develop siya pag mainit ang temperatura. Ipo bagata, siyempre sa dagat. Pag mainit, nagsasangaw nagsasangaw. siya. Oo. Actually, ang bagyo ta daw nagpupuon yan sa ano eh. So sa Africa ano ki sugaro mga dust na Oo. accumulate digdi sa Amazon. So Oo. Amazon naman, siyempre nagpupuon duman so parang nagko-contribute duman sa Pacifico. Then Oo. so Pacific mainit. Okay. Saka yun na itong nagpo-form kang I see. so, Oo. dati bagang mga term ta mga ITCC. Oo, Kaya ganyan. lang paburo ba ano sir, kasi ako nalilibong naman ako. Diba, ano nga po ngon ng ganun? Yes, gamay mga shear line na Shear kita line na nga, oo, nasabutan. oo. Yeah. Kaya ito, so intertropical convergence. So, Oo. Kung sabihon, habang nagtama, so nagkakabara, buras pagkabaratan mga scientist, habang nagkakaigwag pag-init kang kinama, nagdadakul ang disaster talaga. Opo, siyempre. Oo. Yan. Basta ang related sa bagyo eh. Tapos sa mga Iyo, storm. bagyo. Ang earthquake sir, dahil makonektado dyan, no? Ang sabi kang MGB, DNR MGB, Oo. kaya kami sa Manila, every now and then naman talaga Igwa. gumagalaw Oo. naman talaga ang ano eh. Oo, ang Just a mga matter plates. of, sabi nila, yung it's just a matter of the magnitude or Iyo. the intensity. Pero ang pag-abot sa bagyo, talagang yan, consistent siyang nagdadakul, susog sa Tig-relate likod. kaya oho. Oo. Tapos kung mahiling mo po kaya bagang yan so garo sa Siberia nga ni ito. So mga yelo po baga dati Yeah, ano. yeah. Iyon ang nakakaapekto ta siyempre so habaga tapos so amihan. Nagsasabatan nito. Eh, medyo bagang yan ang amihan parang nagduluyan na bagang yan ang amihan. Iba na baga ano? Para bagang Oo. so ang mga snow kaya po baga katurunaw na. Iyo. Pero kagayonan man dapo tas so ozone layer nagahil nagdadakulan na naman so Arctic tapos so Iyo. Antarctica. Oo. Sana mabalansin Iyo. naman. So ang garo sir na mention kung tama ba ang sinusunod na baga kan mga sa mga pag-aalok ng mga scientista na so yellow nga so ice Oo. sige ang tunaw. Ang garo dai I don't may nabasa ka na so ice garo nag-stop na so pag frozen niya dahil masyadong nagkakaskas. Oo. Di So ba? ang maluwas, parang Mm. di siya makontribute ng maray kang amihan. Oo. So habagat mo niya ng nagdadala sa Oo. toyaki. Kaya kuminsan ang bagyo nag-iibang direksyon na. Iyo. Iba na yung direksyon. Oo. Oo. Kaya iyo yan ang kuminsan nakakakuan man. Ay si May ano. factors man. Iyo. Di ba? Itong tama sir, konektado sa sea level rise. Sa I do not tingin daw know. po, siyempre Oo. ito nga ng Antarctica nagatunaw daw. Nagatunaw, Tapos oo. sa Arctic. Mm. Tapos siyempre ito malangkaw talaga. Ang concern ko lang kung paano daw ito na dahil magparatunaw. Yun na nga ni po yan. So at least ang ozone mo niya nagbabalik na sa I dati. see. I-relate So din kung na. pumalik na sa dati na ining ozone na ini. Mabalik naman so ice duman sa North Iyo, Pole. iyo tapos na sa nga yan. South Pag Pole. tama kang aldaw dyan, dahil na makakapenetrate Ma-reflect masyado, naman kayo. Kasi magayon na naman sa atmosphere. mabalik so dati ta. Sa I see. atmosphere. So may pag-asa, may pag-asa pa lang ito sa'yo. Yung nga ni po yan, so 1.1 to 3 degrees percentage na nagbabalik na itong Iyo. Paghilom, oo. Iyo, oo. Tama ba? Direct tamid ng apektado niya sa mga ice, sa mga Opo, yellow. opo. Once Tapos Arctic. Arctic North Pole and tapos, South Pole, di ba? yan, Oo. Tapos Mm. siguro sabayan ta pakimangan G. Tama ka. So, orasyo, Tama ka, orasyo imperata. Iyo baga di. Iyo kasi man ang ano. ang kwan po baganing Oo. para bagang kung isabay ta po kaya dapat so effort naman ng mga tao na Oo. di kita masyadong para lalong-lalo pigpalitan naramdaman mo kay itong panahon sir kang Oo. sigitang pa Manila kay ito na ang Manila kay ito smog talaga mahiling mo eh. Iyo, totoo. Oo. Kang nag-affiliate kami kay ito 1990s talaga grabe ang Iyo. smog ka ito. Oo. Sabi ko maito mo nining ano kang pagkangyaon ako sa Manila Polusyon. sa Mandaluyong ta medyo Oo. malangkaw bagay ito. Oo. Sa may parting National Center for Mental Health, igwa duman mahiling mo ang bilog ng Makati tapos Manila. Sabi ko niya ako smog, pero ngunya Iyo. nag-ano ka siya. No, ta kasi aram ko mahigpit na ngunya ng LTO bud LTFRB at Oo. emission baga ano. Boss naman ang gahat. Bawas na. Oo. Buda pag mas kunyan pag nasa eroplano ka, ganayo ka pahiling mo na ang building.
Iyo. Diba? Kaya itong panahon, Ay, grabe, maitumon. may tumong kahit ano. May tumon yang kang panahon. Nabawas na sa mga smog. So meaning, Oo, nag-epekto man talaga. So, kita mga tao, dapat magtaong effort na yan, pagbawas kang paggamit kay itong kuwan nga ni, na mga fossil fuel. Pero kuminsan, pag-iisip-isipon po baga, ang paggamit man ka mga electric car, may mga disadvantage man. Yes. Actually, sir, yan, sa text kan sa tuyang listener, sabi ka listener ta, sailing po nito, may disadvantage, may advantage. May advantage data, ang pag-convert kan mga car, sa kadako lang mga electric cars. May I-segue ko lang po sa orinong duwa. Nagka-interest pa ako regarding dyan sa ozone layer. Sige, Ay, Data, po. ano bang hiling mo sa'yo? may mga nagtaramsa po yung mga barkada ko sa ibang nasyon na kuan, may advantage. Oo. Pero kung minsan da po o disadvantage kasi so industry ang nagagibo kayo mga kang mga So manufacturing. manufacturing kang lithium yata. Oo, battery. Medyo na ko-compromise man ang environment. Iyo man. Siyempre mamina ka kay itong Correct. ito. Correct. Oo. So iyo po ay ang pigsabi nindang mga disadvantage man. Tapos ang iba po kay bagang mga baterya man medyo nagpuputok sa Iyo. combustible. Oo. So may nahiling na nga ako kayan so daradaran niyang baterya sa elevator nasudo talaga sa tao. Yeah. Oo. So siguro may advantage pero may disadvantage Iyo. man. Ako sir kaya ang hinapot ko ang kang nasa Europe kami. Ang question ko, very proud na ngaya araw kay ni, ngaya clean. Di ba ang emission, di ba? Para man akong disposal ka yan. Di ba maraot ba yan? Sarap pa iyan. Di ba? Oo. Mas ngayon ini mga cellphone tabaga ang Iyo. mga Inapot ko, ano pa naman akong disposal ka yan? Maski magkauyan ng mga so solar panel. Opo. Tapos ang panahon, bakit tambak ang kita solar panel Yun digdi? na nga ni po Pero bata. man akong disposal ka yan. Oo. So, ang sabi sa ko sa speakers, mga scientists nga, nagigiribog yung pag kung paano na i-dispose. May recycle. Recycle. Oo. Oo. Pero, I do not know. Ako pa klaro hanggang mo yan yan. Iyo po baga mas nga ang pagsulukan medyo ang battery ba So, pag sulo parang, medyo deadly man ang iba. Ang iba kasi nagpuputok baga. Yeah. Kaya, yan ang concern diyan pag abot diyan sa. Pero pwedeng maka-contribute sila no. Po. Ang paggamit kay electricity. Okay. Oo. Contribute man. Pero sabi nga ni basta warang emission na. Oo. Ngayon na naman po bagay ang may mga unleaded tapos mga lead. So ang component yata kan diesel binago naman hindi. Iyo. Baka Nagbawas masyadong naman. maaso na maray. Yeah, Or no. may ginibos sa auto na nganing day mag-emit ki. Aso. So, grabing aso. Okay. Di ko ina sa pigahapot kang listener ta. Good afternoon, sirs. Any info or update regarding 31 Atlas from deep space? Di ko aramin niya. So baka yan sir, so mga satellite na Yung kayo, so nag-iikot. monitor kang mga sa Oo. wala pa akong idea kan. Iyo. Pero Pasensya na kung po kami. siguro, Tama research pa kami ni sir. Pwede man mailingta. Ano po yan? 31? 31 Atlas Okay. from deep space. Ilingon ta daw yata. Di ba yun yung listener ta? Opo. Di ba? Sige sana takong basta pwede po. taman Pag inabot may pan ko niya na oras na sige po. Talula yun pan ko yan na kung ano o update. baka so pigsasabi ining asteroid o ini da so asteroid da ini Garo iyo sir. Opo. Garo iyo. The comet follows on trajectory to the sun. So kunyan 31 Atlas. 31 Atlas. Ano siya? Asteroid siya na matama sa siya. daw? Garo maagi kayo din sa in between trajectory kang Earth? sa sun tapos almost twice the distance of the sun. So Oo. siguro mas garo maraning maraisa. Sa Earth? Kina ba no? Ayun, no. Pero di sana po mag-uri. Sana day na sana day impact. Iyo. Iyo Yan ang kwanta Yan ang Iyo. ayun mananggad. Iyo mananggad nasa nakapublish sa sa mga online sources. Opo. Basta na po sana day mag-impact sa Sana day kanila. mag-impact. Oo. Kasi kung umagi man so trajectory taman ang sana day maapektuhan. Pero magayon nga ni ako masuggest ako sa indo na magiling kong hilingon nindo ang the privileged planet baga magayon Ayan, siyang daling ko man documentary. daling ko Magayon man siyang documentary na Oo. ang kita da sa halos gabos
tama sa nagabos. Iyo, Oxygen, breathable, Oo. habitable na marayang earth. Mm. Medyo sa distansya tamang-tama. Kasi kung magrayo kita, malipot ang kinaaban. Kung Yan. magraniwan kita, kaya may trajectory mabagay kita Iyo. sa tapos so lugar ta sa Milky Way galaxy, Oo, kita sa oo. Goldilocks zone na talagang habitable. Di kita maapektuhan kay itong ibang mga planetang nagbabaranggaan. Magayon itong Ayun, nailin ko ito. Galing pinirot ako sa dahil ko natapos. Gayon ito. Actually, gusto ko nga nito magpapailing sa mga estudyante ta. Iyo. At least man lamang ang awareness ta. Oo. Wala man kitang ibang harong na nang Kikina, kinaaban. banday man kip, taday man baga na explore pa sa Mars. Tapos piga para na sabi pwede ninda kita na pigagibutang habitable ang Mars, tapos Yeah. pigraot na pala ng Di sa kinabahan. Oh, okay. Difícil man. Okay, sabi ka sa good afternoon po. Very interesting po ang topic nindo. Ako ay nagbabasa man ako po kayan na mga arog kayan. Gusto sabihon kung arog ka ng sitwasyon, tao ang nagraot, kita masan maayos Iyo kayan. po, Dapat seryosohon po kita. Reaction tabi sa'yo. Opo, talaga dapat kung siguro po nata sa dirita Oo, kasi kung kita man siging tapok kung sa insay. Iyo Ako baga. nga Iyo baga. man ako dyan sa may agian dyan sa Moya. May nagtitindang barbecue, ditan pa ako matusok kay itong So, steak. tapos sa So, mga steak. baso po bagang kuan. Sa Japan may na invento ng parang plastic na Barbecue stick. natutunaw. Oo. So plastic na yan. So sa baga mga gulaman ba yan? Oh, yeah. Oh. May ang Japan may na-invento ng plastic na at madali na matunaw. Yeah. Hindi kaya dapat mga i-recycle talaga. dapat Ang mga plastic ko yan, makatakot. Oo. Lalo, Tapos na-apektuhan niya man pati mga hayop po baga doon. Tapos sa mga sira, tapos sa mga kuan, mga Opo. pawikan Opo. na kainin na Yeah. Okay. kikaraon kang Iyo na kaya uod. man kan pag-abot yan microplastic na yan. Okay, sabi kan texter ta, sir pag-abot po sa disaster talaga, ko na. Sir pag-abot po sa disaster talaga na 67 years old na po ako. Opo. Magpun kayo ito, talagang nagaparakusog ang bagyo. Agree po ako dyan na pag-abot sa climate change talaga, nagakaigwa ki arog kayan. Good to hear, naigwa na po ki dit na development ang ozone layer ta. Reaction tabi sa'yo. Magayon nga niyan, dapat continuous na lang na Okay. mag-heal nga ni. Kasi kay punta talaga mag-heal Iyo. yan. So, meaning sir, dapat ay pagpunduhan ini. Day na Yan na, kung bawal, bawal. Opo. Yan ang mga pag-control dapat, kung ano man ang big face out, Oo. iyan ang gaydang sunod doon. Iyo, tayo, ito sa nagigong epekto. Opo. May Maray positibong na epekto. positibong epekto. May positibong epekto. Okay. Bumalik man lamang sa tuya, so kay itong panahon na pag naglalakaw-lakaw kitang mahamugo na. Iyo, baga, Magayon na inabot ng ko ito sa bulod. Pagkaaga Paglakaw mo nga yan, madumog ka, taigwa ki... maghayop ka Nag-aso. Pag yun ang baga sa bulod. maski po sa Baguio na na ako kuminsan Wala na, sir. nadidisga na rin ako. Sa Tagaytay, yung kami kang... 17, 18. Ang pagkaaga, dati nag-jacket ako Iyo. naman. Then ako nag-jacket Hindi, pag sa ako. Bako naman ang Bagyo kay itong magayon na panahon. Yeah, Itong mga oo. panahon. Iyo ang baga, Bagyo ano? kay itong magayon. Buda pag-abot mo Ngunyan talagang mahiling mo, nagabos pinapin. na mga harong na mga... Yeah. May aircon ng harong. Nagdurukot-dukot. Mga harong naman, may aircon na pati sa iba. Oh, iyo. Day na masyado na experience Oo. ang lipot, ano? Yes, oo, okay. So yan po ang gari good news ta. So pag-abot tabi sir, kasi bago na-mention mo sa mga helang, mga diseases Opo, baga. opo. Tama ba? Kausa kainin. Doon na di-develop ang mga anong ana po Kasi may nagka-cancer man po baga. May Oo. mga, Ano pong tapos mga, yung- tayo usually, ang nababasa ko na correlate dyan, so ngaya pandemic, yan ngaya na mga helang na mina-spread. Di ba kaito, ikaw naman kaito ki pandemic, di ba? Alo, May yun, death, kahit mga plague kan mga yan, panahon. so Black Death na Black Death na piga-apod. Black Ibig Death. sabihin, sir, during those times, mga perang taon na kaaging yan, talagang existido na ikaw kinangyari. Iyo, Na nag-uulit lang ngun yan. Opo, mga Oo. climate change mga nin. Oo, iyo baga. Mga climate change ng mga naging Oo. kausa. Mm. Yun ito sin-explain ko sa bago. So Opo. bubonic plague nga ni. Mm. Dara kikino. Iyo adi, No. kino. Oo. Actually sa term na quarantine dumanhali eh. Yeah, oo, Oo, yeah. na Oo. ngaya. So Mm. mga kino kaya dara kang mga barko Oo. Mm. na may darang mga produkto. Oo, oo. Tapos sabi kay itong nagre-receive sa Europe kaya igwa duman quarantine facilities na Oo. di mo na ka mo magdaong digdi 40 days diyan lang ka magpataw. Pataw. So, pinagtista kang COVID,
Hali duman sa mga kwan So, ito, mga experience yang ito hali ang duman. term na quarantine kasi, Oo. yun yan, 40? nagparalipot ba gano, alam naman may quarantine ka 40 days. Oo. Ngunyan, ang mga medical, didepende na lang po kasi sa incubation period kay itong mga Oo. microorganism. Kaya kuminsan naglipot na so quarantine na 7 to 14 days. Oo. Yun na lang ito ang pigsunod. Kasi kung 40 days ka man agad mag-quarantine, Ilan alugin. bulan ka kaya kasama-sama dyan. Pero so totoong term kayan 40 days na nagpapataw-pataw sinda duman sa yan ang history pa lang kaya. yan. Tapos nga day ka mo nang magdaong dig dita may dara ka mong hilang. Oo. Kung wala sa inyo dyan na naghihilang, di pwede na ka magdaong sa within 40 days. see. So, Pero kahit sa ang technology, baka pa masyadong arongkan sa ngunyan, di ba? Di pa man. Sindi na lang, dapat 40 days, yung ka sa dagat. sa dagat. quarantine. Naka-quarantine ka Quarantine, duman. oo. Iyo, ayan, di ko aram kung ano, iyo yan speak up for Spanish. Yan, sa mga kaya itong mga Plague, araw mga ka. bako. Ang Iba po Spanish ito. flu naman kasi Spanish 1912, flu. 1912 lang siya. Oh, tas sabi kang, igwa ko nakaurong kang kaito kang pandemic na, paski da sa Bicol, kada ko lang ka nagaran ka ito, na Spanish flu na ito. Itong Spanish flu. Almost 75,000 Actually, bako man siya hali talaga sa Spain. Oo. Bako man siya hali sa Spain. Mm. Base sa nabasa ko, bali nagpun siya sa mga soldados. Oo. Tapos, siyempre, sa mga, actually, ang sabi nga ni dahil South America, sa Amerika eh. Oo. Nagpasiliring sa Europe, tapos sa Europe, Oo. duman sinda nagira kang World War I, tapos paggira duman, na-infect ning kadaklan kang Europe. So Spain ang nag-acknowledge kay itong I kang see. helang. Oo. Kaya, hindi na po itong Spanish flu, sinda so nag-acknowledge. Oo. Tapig tatago ito eh. Oo. Kumbaga, pigtatago ni daso hilang, tanganing dahil magkariribok sa mga tao. Sa mga tao, oo. Kaya lang in-acknowledge na kang Iyo. Spain, kaya naging Spanish flu. Iyo. Para naman maadalan kung anong mga vaccine na may. Iyo. Ini sir, gabo sa ko correlate sa klima, Opo. sa klima, sa sitwasyon Opo, ng opo. klima ta. Maski kay itong mga panahon, Oo. perang plague ang nangyari sa tuya. Kung basahon mo ang Biblia, sir, itong Iya baga. mga kay Moses na mga Yeah. plague ka ito. Oo. Dakuro naman nangyari ka ito. Oo. Oo. Yan nga, alpon ka ito. So yan nga, naketong baga. Opo. Naging parte ang kangkuang kang panahon. So Biblia po, baga kumahiling mo itong ngayon mga firstborn. Oo. Iyo. Mga arog ka itong mga nagkagaradan sa helang. Oo. Kaya nagkaigwak yung mga term na Passover. Oh, yeah, iyo. Iyo po, Oo. ano. Mga offering sinda Ayan, na oo. giribo So, para mapundo ito. Para ngayon, para magdyan lang ka mo sa laog kang harom. Oh. Iyo. Yan yung pag Pero talaga ever since, yun na sila garon cycle. Iyo po, ano. Pagkukonek iyan sa sitwasyon kang Tapos so, gila. ang disaster po kaya baga, nagdadara yan dakol man nahilang yun. Pag nagbabagyo po baga, Iyo. titiri po ng tao sa evacuation center. Iyo po. O, sa evacuation center, magka-missiles na dyan na saro. Impact Iyo, dyan may sa spread buo. dyan. Kaya Spread baga yan. piga, Oo. ano siya, piga-isolate pero piga-isolate tulos. Oo. So yan pala ang sitwasyon. Yun man ang ganda, no? Pag may kalamidad, may Sunod sinipo na yan. saro dyan, Ang sunod gan, hilang na. helang ang sunod, Opo. ano? Helang ang sunod. Tapos so, wrong notion man po gaya ng permi bigsabit ang oy pag nag-uran sumiro nga. Ang actually ang nagiging ang contagious kasi ano po Oo. nag-uuralakitan po iyan bako man so dahil so direktang hali duman sa microorganism sa uran bako po. Oo. Ang nangyayari po kaya nagkaka-uralakitan sa sipon ta pag nag-uuran nagko-convince sa sarong lugar bangya waiting shed I sa see. mall, Binasirong. nagsisirong. Oo. Ang jeep pigasaraduan ng trapal. Mhm, Di may magatsing sa dyan na saro. Gabos niyan. Kaya dyan po ang Ay, talaga, dyan po ang Oo. kang pag-ulakit. Bako man so. Bako nauranan nga ka pa, no? Po. Takluban mo sa lagudungo. Pero Yung- para sa di kuya, ba? iyo po yan ang Kausa. kausa. Bako man so ano po Oo. talagang Mm. ang nagiging basta nangyayari po nagko-convince ka. Iyo, totoo man Ang talaga. sarong kinaputan mo, kakaputan man kang sarong Kakaputan tao. man, O kaya oo. so railings kay itong Oo, escalator. oo. Makaput ka tapos Oo. ano mo. Oo, Duman oo. po nag-uralakita na. Iyo. Pura sa evacuation center baga pag mauranon nga. Sino naman anyan ka, boss? O buda saro pa baga Oo. pirang pamilya ang sarong room. Iyo, Mga saro tulo, pa yan, saro pa apat, yan, mga saro ganun. pa yan, no. Saro pa yan na pwedeng concern pag abot sa arog. Kung sabi yun, sir, kung arog ka ng sitwasyon, dapat pa lang, gari magkaigwa ki, arog ka ng mga helang na ini, gari adalan ko nang damaray na gari. Although, aram na ang protocol kung paano. Opo, may ang Pa- DOH paano di po, mag-spread ang helang? ang DOH po may mga protocols po sa mga in terms of arog. Kaya nag-scale po kami kang health Yeah, emergency. yeah, oo. Tas yan ang mga protocols na yan.
magayon man ang programa kang Department Yeah. of Health Yeah. pag Oh. minaabot sa mga disaster management Mm, sa mm, Hilang. Kaya baga, paminsan baga, may outbreak na nangyayari, ano? Opo. Nga sa mga evacuation centers, lalo sa tubig. Sa Yan, tubig. yan, Pero ang diarrhea. DOH, clear na polisiya ka yan kung paano dapat makontrol tulos. Opo, so Oh. diarrhea. Kaya po baga dyan sa evacuation center, pirmi kami dyan hanap o naramdaman ko kaya ito, tapi may kitang na-involve dyan eh. Yeah, iyo. Magpuon Pero pa dyan kami kita sa na- guminurang sa mga, kami sa coverage kami. Opo. Kamu sa Kasarabay may pa kayo ito sir si ano eh. Mm. Si Ariel. Yeah, si iyo. Ariel. Kami reporter kayo ito ni Boss Sir Ariel. Ariel, opo. Sa Rajon Villanueva kayo ito. Yaon, kaya kami kayo sa Bagong Bayan, ni Yeah. Primay mo. Yun Ay ang si ka. Mrs. pala nagiling sa to. Si Ay, Joy ay. tapos mga aki. Ma'am Joy, good afternoon Tapos tabi sa imo. Si Good afternoon. si father-in-law man yaon banduman. Oo. So, aki ko si Ren tapos si Illusion, si Gino yaon man duman. Wow. Mga tiyaon ko si Pero sir, nasa TV kita kunya Chad nakulaon Bing, na. tapos si Auntie Bing, tapos si Wayne. Round duman. Yeah, Si yeah. Chloe. So, Good afternoon po. Good afternoon po sa Indoga po. Salamaton na. Salamaton. Alright. So, balikan ko sa itong pag-abot sa mga helang ano. So, gusto sabihin, inigabos disaster, iba-ibang klaseng helang, konektado sa pag-abago nga sa tuyang kinaban. Opo. Tama. Iyo, so balikan ko sa pag-istorya ko sa iyo Opo, bago sa opo. evacuation center. Mm. Diyan sa evacuation kay ito, siyempre yaw ng DOH kay ito. Yeah, yeah. Maski nasa Red Cross kay ito. Nagalibot kami sa kada room, pigiling mi tapos ang nagmo-monitor nga po kami kang Opo. so morbidity man. Yes, Morbidity yes. Statistics. Mm. Tanganing mai-report mi ang tulos. Mm. Ang kagayonan kang Department of Health nganyan may pigagibo na sindang ano na Opo. protocol na so pigaapod na speed. Mm. Through text, Mm. makakaabot sa inda tulos so detalye. Tanganing mataon ang intervention Iyo. tulos. Iyo. For example, kung hipon vaccine, mapadara tulos dyan. Mm. Kung may mako ang sarong missile. Kasi may igwa kaming form na Opo. fill upan na I itong see. speed na ito, ite-text me lang, Mm. may 24 hours or so real time. Mm. Nganing makapagpadara tulos ki team so Mm. Department of Health sa lalong-lalo ang mga ano yan, so outbreak potential diseases. Oh. Ang mga outbreak potential diseases, difficile yan pag Yeah. ano. Mm. Ngunyan, ini naman pong sa tuya na pagkasabot kang COVID, ako unta na po na ang COVID yaon lang. Iyo. Day mahali ang Yaon sir. lang. Day mahali. Oh, kumbaga kita na immune na kita. So, Natod na kita eh. Oo. Dahil man yan sabing ay nga dahil. Mas Oo. maray pa itong polio na eradicate ito. Iyo. Zero na itong yan ang Opo. kaso, di ba? Ang malain, ining tuberculosis, halo yun tanay nakalaban. Ano tao yan? Day na ano. Oh. Di ba Actually, bacteria yan, ang TB? Opo, Bacteria. Mycobacterium bacilli. Microbacteria, oo. Mycobacterium bacilli. Pero di nahali talaga. Napanood Iyo. yan. Pero may bulong. May bulong din na Hindi, ano, na eradicate. Oo, Ngunyan, oo. top 8 na naman siya sa bilog na kinaaban. Mm. Tapos sabi ko, ano da talagang gibuong? Kasi may dots naman. So, Oo. directly observed treatment. Yes. Kang, Yes. Oh. Kaya lang siguro, so protocol na lang. So siguro, so taong So tao, buda, na sa pagkumpleto kang inumo, pagkumpleto bulong. kang, Hala ba bagang kuang kayan? 6 months, may 4 months. Oo, arog kayan. So, may dots, PTB dots. So. Oo, yeah. Oo. Kasi dapat kumpletuhon po. Ang nangyayari po kaya ang ibang tao pag ngayon naka-take ning 2 weeks. Tapos na. Ngayon okay na pakiramdam ko. Kaya ba ngayon pag namit na, wala. Okay na ngayon pakiramdam ko tapos wala na ngayon so ano ko. Pipondo. Oo. Ang minaluwas lugod so bacteria nagiging multi-drug resistant. Lalong minakusog. Mas lalong minakusog. Oo. So duman sinda na infect na Iyo. nagiging deadly lugod. So Maulakit pa ito. opo. Lalong maulakit Oo. pa. MD, ay pigapod ming MDR-TB. So, multi-drug resistant I tuberculosis. see. Makatakot yan, sir, kung ang yan na yaon yan na helang, resistant na siya sa bulong. Dahil na. Diba? Igwa pa man, para Igwa pa kaya man. lang nalangkaw so dosage mo, tapos Malangkaw ka. Maulit ka lugod. Oo. Kung ano. Nagdadagdag, tapos madagdag na kisarong regimen. Oo. I see. Kaya DPC. Okay. Sabi kan texter ta, good afternoon po, sirs, sabi niya. Good afternoon po, sirs. Magayon po na napag-urunan yan. Magayon po ito na sinabi na pag may disaster, ang kasunod talaga mga kahilangan, paano kaya sa mga tao gayon, paminsan dahil ninda, nasasabutan kimarang ko sabihon, ang gobyerno, dahil man po nagkukulang para dyan, kundi kita bagang mga Pinoy, matagas ang payo.
Sinabi na dahil magpara kumpul-kumpul, skoro lumpul-kumpul na. Dahil taman maiwasan. Siyempre madalagan sa sarong-sirong. Iyo. Nag-uuran nga ni. Kasi di ba nararamdaman din doon na pag nag-uuran, grabe, napupuno ang mall. Iyo. Napupuno baga ang Iyo mall. baga adi. Oh. Iyo. Kaya yan ang konman. Diyan sa mall, nag-uuran lakit dyan. Yan. Actually na, uso na na naman su influenza nga ni. Tapos, Grabe ko dyan ang konse. may Pag mga- tinamaan ka, Trangkaso pero. ubos ang sarong pamilya sa sarong. Trangkaso. Okay. Sabi kan texter, sirs, iniserde ko aram ini ha. Kung kulay ka aram, Sige. aram tampig sabi yung ganyan. Any records of rate of radiation caused by overusing cell phones? Ay, salamat ha. Aram ko yan. The city surrounded by numerous electrical wiring above. O 2 points ang sinabi niya. Itong ano, Sa cellphone muna, sir. Radiation. cellphone Oo. according po yan Oo. nagduman man po kami sa Nuclear Institute sa Manila, Oo. Quezon City. Oo. Actually, dahil man po, 0.01 yata. Ang radiation kan cellphone. Dahil man masyadong ano. Oo, iyo. Pero Okay. dahil ka magkaturog na yan sa payon. So So, cellphone. opo. Oo. Pag ano mo, pag rayo mo sa, lalo pag nagcha-charge ka. Iyo. Pero ang sabi nila sa institute, dahil man masyadong Ang cellphone. oo. Kasi may pig-measure man sinda yata ang rating kang so. Di ko alam kung Radiation. gigahertz yan o mga Iyo. Ay gangan akong nabasa na pag kahit baga ang cellphone baga may antena. iyo. Kunyan din ang mga Siguro, antena mas din makusog naman. ang receive Oo. o transmit. Ang diba? malain gid itong sa mga arani sa mga tower gid na sa mga cell site. Di ko Cell alam site. kung, oo. Ito ang- yan ang ito di ko gid- masyadong Tan cell rate baga sir usually pigubugtak niya sa retas kang building. dapat nga ni kaya so siguro harayo dapat sa mga residensya no? Yeah. Oo. Tapos okay. ang sarap man na pagkaaram ko ining wire tama man po Oo. so ano na Numerous electrical wiring. Sana magkaigwa na kitang policy. Nag-ururon nga ni kami kani Primay mo si tapos siguro magkainom kung arugon ta na lang sa iraro mga Yeah, kable. underground. Oo. Sa iraro mga kable tapos yan dahil na kita magpara. So long term guide ang dapat na Iyo. gibuho na no. Oo. Kasi pag mabagyo magagaba na naman tapos Oo. paulit-ulit. Opo. Tapos inipating dahil man piga ano po ang mga sa telecom. Oo. Kaya lang ang grab kuminsan kaya na-obserbaran man talaga na maski sa insa na talaga pag suminakat kung sa inya Sa di paragi. sabit mahiling mo po bagaro na mga ano sa Yeah. Yeah. kuminsan may naagi ako digdi sa katedral isus grabe niya ako ining wire na ini dyan sa may Nagkakasurulo baga-dugad yan. inasulo na nga ni sa rodom na poste garo na sulo na duman. Sa wire po dahil kung pag wala akong idea kung ano ang nai-emit niya. Pero sa electrical dahil man po gayud na ano. Yeah. Okay. Ang electrical, yung radiation, sir, ano, Igwa po. nadala Pero- nilo yan sa kuan sa public health. Igwaman po. Igwaman siya. Opo. Igwaman. Okay. Good afternoon po. Sabi niya, alat ko na. Tagari, nalisay ko sa, ito, sabi niya, ang problema kasi, ibang reactor ini. Ang problema kasi, pag ang mga tao aram na bawal magsulo, pagkatapos kang disaster, lalo na kan bagyo, minatiripon kan mga dahon, si surulo. Iyo ano. Ang asubaga, bawal iyan, Buda, bawal ang kandina. Actually, Reaction bawal time, talaga sir. sa DNR ano. Yeah. Pero so sabi ta nga ni ba kahit yung mga practice kang mga lolo-lola ta kayo ano nata nagsusulo tapos mabunga lugod maray so. Iyo, di, So minabungad. Iraram kan lugod mangga, maray, oo, si sulo, mangga. siram kan mangga. Siguro may rason man ganun ta nganing matigbak sa mga parasites na tapos kaya nagakaigwang bunga. Iyo, ano. oo. Pero yun nga ni po yun ta bawal isulod ta na sa napo Oo. kayo ano. Kami sa bulod, pag manamukon baga, Iyo. pag manamukon ngayon, tanda ko, elementary kami, saradit pa kami. So ama ko, minakakibunot, Iyo itong pipaso. pipas, drulagan ang namok mananggan. Kaya Iyo ang po. problema, so, nahangos mo so usok eh. Oo. Oo, Siguro magkaigwanan sila gayud ning maray na proseso man. Kung paano, ano? Lalong-lalo ining pag polisiya man gayud kang supag hakot kang basura. Kuminsan kaya. Iyo. Kuminsan po baga kaya pag Nahali-hakoton. natatambak na Oo. ang warang opsyon sa ibang tao, susuloon na sana. Iyo. Alangan man na italbong niya. Iyo. Or kaya. Actually, sir, gano'n tama ang point kay Nita. May disaster, di ba? Konektado, may disaster. Ang sunod, susuloon mo sa awot, so Iyo, kung ano, di,
makakabalik ka naman sa problema ta sa environment pag Iyon na naman, kuwan kang- oo. ang associate may nadalagan natutunawan niya Siyempre, bagpaita. So, Di man natutunaw yan, Carbon ah. monoxide. Dahil man po talaga. Yaon sa nandyan. Mina, paitaas man talaga. Oh, pag una ko nagdi-dissipate andyan nawawala. Nadi-dissipate kung siguro sa itaas ng Pero depende man kaya po guys sa percentage kang kalayo. Kasi Oho. pare kay itong forest fire talaga na darakulaon. Yeah, yeah. Nag-cause man ito kay kuan itong sa ozone na apektahan Oo. man kay ito. Kasi nagkaigwa kay forest fire nga minsan. Okay. Depende po guys sa amount kayong fire na. Iyo. Sir, sa Legazpi Bagadaan, nagkaigwa na ki sea level rise na mga nasa 1 meter. Nadangog ko sa mga discussion nito sa Earth Forum, kay ito, kung naglangkaw yan, kung continue na mag-frozen sa mga ice, duman, baka po dahil na mag-continue. Di ba, sir? Sana naman kasi Tama, 'di ba ang correct. maluwas kung 1 to 3% ang pigad ang kuan progress. Oo. Di magkakaigwa ng yelo, dahil na matutunaw kaya dahil naman malangkaw. Yeah, dahil na makuha. malangkaw masyado so kung ma-continue itong ice duman, dahil na gayud madagos ang paglangkaw padiit-diit. Diyan kan tubig, oo. Kung sabi yun, Kaya lang sir, ang sabi po kay Bagata pare kay ni yaong kita sa Pacific Oo. Ring of Fire nang kinaaban talaga nagladakula. iyo. Narumduman ko kay ito kang pigsurat ni Father Blood na Etsala the Paraclete. Magayon itong librong ito. Nabasa ko ito. So kay Father nabasa ko ito. Kaya itong panahon mga dinosaurs, darakula ang mga species dahil oxygen level kang kinaaban medyo halangkaw. Ngunyan breathable para sa tuya lang. Na 21%. Yeah, Na yeah. nagagamit tama sa nakayan 4 to 5%. So breathable. Okay. Okay. Sabi niya, same sa kasubago ni Sir Tabe, Opo. contribution, ang cellphone is a foot distance from tuner radio AM. And radio is distorted sound. The distance is radiation. Kaya bawal head near CP while sleeping. Tama po siya. Human. Tama. Pag dinukot mo sa radyo ini, Iya baga nagtatanong. apektado ang tanaw, minakakuan. Kung naka ano siya, kung Naka-on baga siya. may nag-call. Oo, yeah, Kasi, iyo. Yung mananggad Yung mananggad. Kaya pala lang kunata, dahil mo dapat ibugtak sa may harani sa payo mo. Kaya ang baga cellphone. right kung pwedeng itago mo na Tapos Tapos dahil pag takluban gayud kay ulunan tabad magkasulo. mas iyo. Ang battery baga kan mga kon. Opo. Sa aeroplano nga di ba sa mga lithium battery pigbabawal. Kasi combustible kaya. Iya. Opo. Pero may alternative na gayud ng mga pigigiribong mga technicians ngunya na subako na combustible na Iyo po. pigparalitan na yata yung alkaline. Yeah. Ang alkaline. Yeah, opo. Good afternoon, sirs. Nakaka-relax ang discussion ninyo ngayong hapon. Nawara sa nervyos ko kung relax. Relax na po. Opo. Nawara na sa nervyos na taladangog ko nagihil na pala ang ozone layer na nagkakabarasa ko po ang kaito pa. At least may development kita ngunyan. Opo. Sana po makontinue yan. Tan culprit ka yan. So mga nasyon man sa ng mga yaman, Iyo. kitang mga nasyon na mga pobre, kita ang apektado ka. Antayaon sa tuan mga tawong pobre. Pero Reaction ang tabi, sir. problema naman kaya sa Pilipinas man kita ang Oh. number 1 contributor kay nagtatapok basura sa dagat. Ay, iyo. Oo. Iyo, sir. Kaya para sa Oh. kuya, kuan, gabos dapat kita Gabos mag-contribute. kita mahiro. Oh. Gabos kita dapat mag-contribute. Kasi kung talagang babago, dapat kuan sunodon tama Yeah, ito. yeah. Itong mga pigsasabi mga mayaman base sa pig-recommend kay ito ni Al Gore sa ano nga ni ito? Sa inconvenient truth. Oo. Na naglibot naman siya sa Oo. mga nasyon pigkumbinser nga niya ang paggamit kang sa coal Yeah. baga na nag-i-emit ki mga sa carbon na nagbarago naman ki mga pulisiya. Yeah. So siguro bako sa nasumayaman kung kita man pobre magkontribo man kita dapat. Yan, iyo man Kontribo talaga. man kita dapat. Ikaw kaya kung nahiling na presentation kan sa sarong may nagatinog meeting kan Philippine basta it's a national convention. Ang Pilipinas nangingino sa contributor ki basura. Sa tubig pati, sa dagat. Sarong plastic, yung plastic. Oo. Nangyari nga Marangari, natin. may mga nasyon man ganyan na taong effort na Yeah. naggibo kay itong barko na nagsisweep. Iyo, nahiling mo ito. So gari,
Diyan sa dagat, sisurop Piga- niya sa gabos surop na plastic. piga. Gari Europe ito, sir. Opo. Europe na Siguro Euro nations ang kikuan niya itong basura gabos. Mm. Kung gari press niya. kapos basta Oh. pigahali sa dagat talaga. Number Number 1 kaya kita. Mas nga ni suduman sa muya sa buhi. mm. Magayon nun dati mga ito kaya may man-made lake duman sa likod may. Oo, Duman oo. kami nagkakarerigos kaya itong mga aki pa kami. Apo. Mahiling ko dakulon mga balat ki shampoo. Ay, mga- nako. Mga, Yun, mga sachet. plastic, Oo. mga alcohol. Oo. Okay. Ano pong sabi iba man ang hapon niya. Ano pong ano pong reaction po nindo sa mga bulod na padagos na piggigibuhan din tinampo na nagkakagaraba Yeah, sarap lugon. pa yan. Ako kaya po ang opinion ko dapat ay pagparagibuhonan ta resulta kang pagtiris kang bulod kun kaya pag may disaster na resulta kang climate change o Baha. global warming ta ang nagsasuffer sa mga tao. Iyan po ang sakuya na suwestyon. Sabi. Yeah, Ikatabi. Ano sa lik? Subaha. Pwede ba? Subaha. Hmm. Ako nga, namamundo kang Sierra Madre na yan. Iyo. Oo, yan na, Sierra Madre na yan. Totoo man talaga yan na backbone na yan kang Luzon na magpundo man sa Puro Oo. hanggang sa may Tugigrao. Para bagang, Mm. nakapangulang talaga siya sa bagbagyo. Yeah. No? Iyo, actually, sinadango ko, nagari barrier siya. Barrier Pag talaga may bagyo. siya. Oo. Tapos, nyata man daw niya ako tada i-receive. Tapos kuminsan, pag naglanding ka po bagas sa Manila, ikaw Oo. kang mahiling duman sa may San Mateo na Yeah. pighukayan duman na talaga nagbaha. O, na nangyari sa Cebu. Yan. Na so, ano nga ni ito, Monterasa. Na, nagbaha. Tapos sasabihin ni dadaiman kausa ka itong bulod. Yeah, Na, kung yeah, mahiling yeah. mo duman sa aerial, Oo. nahali talaga duman sa tubig. Wala na paano mga kahoy. Oo. So, yan. Siguro, ang mga pansadiring interest, Mm. di ko aram kay itong tinampong ito kung ano talaga sa istorya. Oo. Pero, sana naman mag-consider ang sa to yung mga leaders. Oo. Yeah. mag, Hindi ko niyang adalan kay Maray. oh, bago magpagibuki arog kaya na Oo. lalong-lalo sa mga komunidad sa baba na naapektuhan talaga. Diya. Oo. Ang ito, sabi niya, hello po. Kanagpaparabaha kaya sa palibota, pigat ay iba man ining kuwang kay ni. Pigat yun sa flood control. Pero para po sa kuya, maski paingurag na flood control, babahaon talaga kita dahil lang sa global warming. Oh. Sige po. Ang sarap pa Opinion niya ito. Ang sarap pa kaya ng corruption. Iyo magadi. Yun ang nagiging culprit taman. Oh. Pero sa pagbaha, siyempre kay puwan talaga kita effort na naman Yeah, kita magpara yeah. Oo. illegal logging, Mm. illegal quarry, Yeah. control lang gabos, pag-regulate lang gabos Iyo. para sa tuya man sa Pero dapat talaga maray ang infrastructure. Ano sa'yo, di ba? Opo. Pero ang ano kaya kasi sa global warming, yung ano po yan, sabit ang good news man na may development. No. Pero data naman talaga maiwasan. Ang sa totoo lang kasi ang bagyo kay ipuan taman. Yeah. Iyo. Totoo. Oo, kay ipuan taman ang bagyo eh. Mm. Kasi ang luwas, pare kayan pag wala na sa season ang mga dam sa Manila, Hubas. nadideplete, Oo. walang tubig sa Manila. Yeah. Ngunyan. Totoo. Dahil tubig. So kay ipuan taman ki mga Iyo. Gari, Magita pambalansi magiging siya. ipo, Di ba? pambalan- Pambalansi. Puro balanse sa nagayud po talaga. Puro balansi sana. Yung man ang source kan tubig ta sa mga dam na Dracula unon. Iyo baga. Pag tag-init na baga, Wala naman. minababa ang level niya. Pasalamat kita kay ning mayon may tubig baga nagluluwas May na. tubig sa palibot. Sa mga palibot baga tas Di mga ba? bulod ta. Pero nangalas ako nga wala tubig sa daraga. Yung mananggat yan ang nakulaon sir na hapot. Kaya nga ni. Yan ang nakulaon na hapot. Ang tubig sa dalaga nakulaon na problema. Bangan sabi ko bastante. Okay, sandali lang. Tamahin kita. Baka may reaction sa Reaction. sa tuya na mga nakatutok online, abuda sa, ilang usod sa kuyang, kumisan kaya sila, sa kuyang GC, o sa kuyang Messenger, Yeah. may nagapadara dyan ki mga reactions, tabi. Nahanap mo na cellphone mo. Yeah. Nakuha mo na, cellphone, on na. Okay na, sandali lang, ha. Okay. Ito, sabi kan sa kuyang amigo, si Sir June, sabi niya, good afternoon, Hen. Nice discussion po. Nakakapagbigay ng pag-asa. Opo. Di ba? Nakakabigay ng pag-asa na ganun ang sitwasyon. Nagbunga so effort kan gabos. Sa reaction Ayun po. tabi. Sana magpadagos pa. Iya, correct. Opo. Bako na tamiling niya arog kanday na garin
sa mga advocacy na pundo na. Opo. Kasi Dapat from magpadagos. 1987 na itong 1988 na pirma nitong protocol na itong Oo. Montreal na ito dapat padagos ta Iyo. hanggang complete. 88 sir ano? 1987. 87. Oh. Itong Montreal Protocol Montreal na ito. Protocol, Okay, so magayon iyan na igwa kita kinababasa lamang ng mga good news. So effort kan gabos para diyan sa Basta magpadagos pa. Tapos Yeah. siguro ako ang suggestion ko Mm. i-spread ta ining awareness sa lalong maabot ng mga generation. Yeah. Na tanganing padaguson maninda. Yes, tama yan. Okay, sir, ano po ang sa imong mensahe sa mga listeners tangon niya? Makaskaso ng gurun-urong tayo. Yung nga ni Alas paano, 3 na naman di ko nga napansin sa rong Gari, oras na- ngani makamarindal katulos dumas sa Iyo. birthday han. Madaradig di ano. Okay, sige po. Ang sige po. kuan basta ang masabi ko lang po sana ipagpadagos naman ini na ano. Punan ta sa diri ta gayud. Yeah. Punan ta sa diri ta na ipadagos po ang sa tuyang pag mga advokasya tapos Apo. mga effort taman. So po sana sa tuyang tataramon pero so ako nga ni minsan guilty man ako nakatapok ay dapat Iyo. pa ko diyan ng Iyo baga, iyo Nag-guilty baga, man ako iyo minsan baga. kasi Mm. kung minsan maski ang bubble gum. Iyo. Pero pag-isip ko man biodegradable man ito. So, Anyway, Oo. iyo. Pero maski nga ni sa sigarilyo po baga yan aluyin pala niyan matunaw yan. Yan na Yan na upuso ano ito? upos, Filter, aluyin pala, mga filter. filter. Oo. So punan ta po sa diri ta po gayud. Ako di man ako sabing perfecto ako na. Yeah, correct. Nagigilty man ako. Nakaka-commit man ang kita kikuan. may igwa po kay ako ki-practice na ba nga may balat kay hindi kitago ko muna Yeah, sa bulsa. bulsa ko tapos di duman ko na lang itapok sa araw. Oo. So siguro kung data man completely magibutulos mo niyan, isipon ta na sa mga masunod na mga generation na i-spread tayo ng awareness na tabangan tang maging habitable permitting sa tuyang kinabahan. Yes. Di ba, ano, Oo. Kasi dahil man kita makabalyo sa Mars. Diyo. Di man kita makakaabot naman. Dahil man kita Problema ta. makabalyo po. So, basta iyon lang po. Salamat po sa Yeah. pag-imbitar sa ko. Salamaton po, Primes. Professor Rodelio Franco. Oy, kontabi, Madam Joy. Hello. Good afternoon po. Si Sir nga rin, sir, may birthday ulit. Ano, tabi nga rin sa mga nagiling dawan sa imo. Si Mother sa US, si Adelina, si Mama Belen, Oo. so aki ko si Butnoy, si Oo. Dan Ross, Oo. si Jubel, si RB. Yan, mga November. Talaga. Gabos ini ang birthday November. Ano? Tapos so akin po pala si Jed. Oo. Si Jed kaya nasa Iloilo. Oo. Say hi man ako kay Jed. So aki ko si Ren niya. Yeah. Nag-i-relate sa imo. Ay, wow. Salamaton na maray. Salamat. Leka naman kay mga taga. Nabuwa ka di ba? Opo. Pigdaman mo sa- Buhi Mga yun, taga buhi. Ay, tapos si Father-in-law pala, no? Ito nakatuka. Oo. Father-in-law. So, mga fans mo sa Tapos buhi. sa mga tiyaong ko naman nag-i-relate sa Iyan. Okay, salamaton po, sir. Opo, thank Mga you. tugang Associate Professor for Rodel Niño Franco. Iga po siya in Masters sa Nursing, as in Master in Public Health, in Health and Emergency, as in po faculty kang College of Nursing dyan po sa Bicol University sa magayon na naging contribution sa tuyang programa ko niya na paghahapon. Masunod na po, Pinky on Mo Baby. Ako po si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Goodbye. Maray na hapon sa inyo po. Sige. Sa inyong nadangog ang programa Kaya